guys ay tuturuan ko naman kayo kung paano mag-format ng hard disk. Gamitin natin ay Windows 7 installer. So, kapag dalawang hard disk, so tuturo ko muna sa inyo, lalo sa mga hindi marunong dyan. So, i-open nyo muna. Turn on nyo muna. And then, sa keyboard, press natin yung delete. So, ulit, re-restart muna natin. Kasi may papalitan tayo sa BIOS, sa settings. Restart muna natin. So, maglo-load kasi dyan is yung lumang hard disk. So, kailangan natin is yung 500 GB. So, wala pa yung installed. Or may installed man siya is para sa ibang system unit. Kapag nag-restart na, so, press lang ulit natin yung delete para pumunta sa BIOS. So, ayaw pa rin. So, isa pa. Buhayin natin. Delete or F2 yung ating pipindutin. So, depende naman guys yun sa settings ng motherboard nyo kung delete or F2. So, yan, F2 yung gumana. Punta tayo sa boot and then hanapin natin yung set boot order and then ang ating i-format is Hitachi. So, yun dapat yung maglo-load. So, yan, Hitachi. So, pamunta natin sa pinakauna. So, F5 or F6 para gumalaw. Ayan. F5 para tumaas. Yan. So, okay na yan. Yung settings natin. So, gawin pala natin number 2. Or, try muna natin sa number 1. So, try natin maglo-load. So, isa-save natin. Save is F10. Save configuration changes, yes, enter. So yan, gumagana pa yung luma nating hard disk pero ayan, so magaganyan siya kasi hindi nga siya compatible dito kasi ibang hardware yung na-detect niya. So i-format natin yan, so patayin ulit natin, then bubuhayin, and then F2 ulit para mabago natin yung settings. So ang mangyayari niyan, yung internal DVD writer na yung dapat number 1 natin para dun siya magbo-boot ng ating installer. So, punta ulit tayo sa boot. Then, set boot order. So, yung ATAPI, which is yung DVD internal natin. So, set natin sa 1. And then, save changes, F10. Yes. And then, insert natin yung ating installer. Yung ating installer, Windows 7. So, open natin to. Yan. Nalagyan natin dito. And then F2 yun, F2 para sa setup. Then, hintayin lang natin ma-read. So, dapat press any key yung lalabas sa monitor kapag na-read na yung ating installer. Ayan, press any key. So, kahit anong key, pindutin nyo. Then, wait nyo na mag-load. Then after ma-read ng ating installer, so ang next lang is click next and then install now. Wait lang natin mag-load. Yung lumabas after ng loading, so lagyan natin yung check yung I accept the license terms, then click next, then custom advanced. And then, hanapin natin yung, so, madali naman natin ma-detect kung alin nyo kasi 500 GB yung ating format. So, di-delete natin to. So, yan, drive, delete. And then, yung isa is system reserve. So, wait lang this, ano ba yan? This one, so this one, kasi yung this 0, yun yung sa lumang hard disk natin. So, ito yon yung primary. So, di-delete din natin. So, maging 500 GB na yan. Ayan. 400 na siya. And then, ang gagawin natin is, di-delete din natin itong this one. Delete. So, ito na yung 500 GB natin. So, hatiin natin siya. Gawin natin, ang local disk natin is 170,000 MB. So, apply natin.
And then yung ating D, which is ito, magiging 300 MB. So, click lang natin yung apply. And then, install na natin dito sa ating this one. So, partition 2. Ito kasi, system reserved, so okay lang yan. So, ito yon. And then, this partition 1, partition 2, click na natin yung next. And then, mag-install na yung ating Windows. So, hihintayin lang natin makomplete yung expanding Windows file, installation, installing feature, installing updates, hanggang sa completing ng installation. So, thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.